So, sample problem tayo. Two children are standing on a diving board. Ito yung diving board natin that weighs 300 Newton. Ang timbang nito, 300 Newton. Knowing that the weights of the children at point C and point D are at 120 Newton and 180 Newtons, ang ating pinapadetermine sa atin ay ano yung ating reactions at A and sa point B. So, marami tayong pwedeng possible na steps dito. Pero, siguro, pwedeng gawin natin muna. First step natin, i-drawing natin yung ating free body diagram. Sa ating free body diagram, ang ating initial step dito is determine natin if ano ba yung object na nasa equilibrium. Ibig sabihin, ano yung object na binabalance out natin. Sa case neto, ito yung board natin. So, drawing tayo ng, kunyari, ito yung ating diving board. Yan. After natin i-drawing object natin, meron tayong two types of forces na need natin ipwesto dito. Meron tayong tinatawag na applied forces and meron tayong tinatawag na support reactions or reactive forces. Kapag sinabi nating applied forces, sila yung forces na hindi galing sa supports natin. Yung mga forces na in-apply ng ibang bagay. Kapag sinabi naman natin na support reactions or reactive forces, sila yung forces na binibigay ng ating support reactions. So ano bang mga example natin ng support reaction? Meron tayong roller support, meron tayong pin support, surface, cantilever support. Kapag meron tayong support, ibig sabihin, yan yung nagbibigay ng, yan yung mga bagay na, yun nga yung word, nagsusupport sa buong structure natin or sa buong object natin. For example neto, para etong board ay hindi mahulog dito sa ito ang tawag dito, meron tayong support sa point A and point B. Sa case neto, roller support at point A and roller support at point B. Kapag inalis natin itong roller support, etong buong object na to, pabagsak yan dito sa ating sahig or tubig. So again, yung mga forces na pinaprovide ng ating supports, yan ang tinatawag natin na support reaction. Habang yung forces na ini-exert sa object ng ibang source, ng external source, yun yung ating tinatawag na applied forces. So usually, ang example ng applied forces natin ay yung weight ng tao. Kasi kunwari, ito yung object natin, yung weight ng tao, hindi yan provide ng supports natin. Kumbaga, etong weight ng tao, yan yung external forces na nag-a-apply sa ating board. So normally, wala naman sana ditong wala naman sana nag-exert ng force dito sa board natin. Pero since meron siyang weight and meron weight yung tao, yun yung nag-a-apekto sa ating board. So siguro, habang nag-solve tayo ng daming problem, mas masanay tayo. Basta yun ang pinaka-usual na example for applied forces, yan yung weight ng tao. So kadalasan sa mga problem, if meron naman nakadrawing na ibang force, yun na yung guide natin, applied forces siya. Unless nakapwesto siya sa mga supports natin. Or sa mga areas na sa tingin natin ay pwesto ng supports. So yan, drawing natin dito yung mga, sige, katagman natin yung points. Kunwari, andito yung point A. Kunwari, andito yung point B. Andito yung point G. Andito yung point D. And andito yung pwede na yan, point C. So, di naman natin kailangan maging super accurate dito. So, yung mga ating weight dito, sabi, the board weighs 300 Newton. So, ang timbang na itong board ay 300 Newton. So, kadalasan, yung weight ng mismong object, pinapwesto natin sa gitna ng ating object mismo.
Pero again, depende yan sa shape. Kaya meron tayong concept na centroid. Kumbaga, yan yung geometric center ng isang figure. Iba-ibang shape, iba-iba yung pwedeng positioning niya. Basta, ang point nito, nasa gitna siya ng isang object. Kung weird ang itsura ng isang object, so hindi mo man, mahirap ma-determine kung saan talaga yung center niya. So need mo talaga hanapin yung coordinates niya. Pero sa case nito, given naman yung centroid nito sa problem, so dito natin siya pwesto. Ang weight ay pababa parate. Kasi pag tumagan tayo, babagsak tayo. So ang direction ng weight ay downwards. Aside dyan, given din yung weights ng ating children at point C, ay suot natin. Ito ay 300 newtons. At point C, siya ay 120 newtons. And at point D, siya ay 180 newtons. Next naman, pinapanap sa atin yung reactions at A and reactions at B. Ano yung ating support reaction? Sa case neto, ito ay roller support. Based lang sa illustration niya, mukha siyang circle, mukha siyang roller, parang wheels. So, yun yung assumption natin. So, yan. Pointing upwards. So, meron tayong video regarding supports and reactions para mas ma-visualize natin kung bakit ganito yung ating supports. Bakit pointing upwards? Kung bakit ito ginagamit natin dito? Kasi ang tawag natin dito ay normal force. Kapag sinabi natin normal force, ang kanyang angle sa surface ay 90 degrees. Bakit NA? Kasi siya yung normal force at point A. Ito ay NB, normal force at point B. So again, meron tayong video dedicated sa pag-determine kung bakit ganito ang direction ng support natin. So next, pwede natin ilagay yung dimensions ng object. So etong point A up to point B. Then point C, point G, point C, and point D. Point A to B, yan ay 1 meter. Point B to G, yan ay 0.4 meters. And from point G to C, 0.5 meters and 0.9 meters. So usually, ang ginagawa ay kino-convert yung ating mga units into yung nasa System International. Ano ba yung ating mga System International unit? Para sa length, yan ay meters. Para sa forces, newtons. Para sa weight, kilogram. Para sa time, seconds. So, usually, ganoon na ginagawa kasi para mag-match yung ating solution. So, kailangan natin i-analyze ang units. Siguro pag nakatakal tayo ng problem na may ibang unit, matry natin conversion. So, after natin gumawa ng free body diagram, ito yung ating tinatawag na free body diagram, para siyang model nito. Pero kumbaga, compare dito, mas madali siya tingnan. Kasi ang dito lang is yung object and yung kailangan natin na mga details. Tulad ng forces and dimensions. Kung makita natin, para sa applied forces, ginawa ko ay color blue. Para sa ating supported actions, red. Para ma-distinguish natin. So, after free body diagram, oras na para mag-solve ng tawag natin dito, oras na para solve para sa ating unknowns. Pag sinabi natin unknowns, sila yung mga bagay na hindi natin alam. For example, dito sa case neto, eto, may value siya, 300. Eto, may value 120. Eto, may value 180. Pero etong NA and NB, wala siyang value. So, yan ang ating kina-consider as unknowns. So, yan yung ating hahanapin. So sa pag-solve ng ganito, ang ating unang tinitingnan, gaano ba kadami yung ating unknowns dito? Meron tayong 2 unknowns. Kapag 2 ang ating unknowns, gagamit tayo ng 2 equations. So, para sa kada isang object, ang maximum number of equations ay 3 lamang.
Pwede tayong gumawa ng iba't ibang combination. Pero ang ating basis ay either summation of x ay equal to 0, summation of forces sa y-axis ay equal to 0, or summation sa moment ay equal to 0. Pwede tayong magkaroon ng iba't ibang combination. Pwedeng summation of x and summation of y, pwedeng summation of x and summation of moment, summation of y, summation of moment, kahit ano. Again, sa case nito, since 2 lang yung ating missing, out of these 3, pipili tayo ng 2 combination. Fx, Fy, Fxm, Fym. And actually, pagdating sa summation of moment, pwede ka pa gumawa ng madami. Kasi madami tayong points, A, B, G, C, D. So pwede mong piliin na moment at A, moment at B, moment at C, moment at D, moment at G. So pwede mong gawin instead na Fx, Fy, or Fxf, or Fm, F and M, pwede mong gawin na MA, tapos MB. Pwede mong gawin MC and MD, MG and MA. Basta ang point natin, if ilan na ang ating unknowns dito, yun lang yung ating number of equations na gagamitin. So sa case neto, ang aking napili ay summation of moment and summation of forces sa y-axis. So, ang pwedeng tanong natin, bakit ang napili ko ay summation of forces sa y direction? Ba't isa yung napili natin? Kasi kung makikita natin, etong lahat ng ating mga forces dito, nagkataon sila ay moving sa ating y-axis. So, ibig sabihin, eto ay isang option natin dito. Then, bakit hindi tayo gumamit ng summation ng forces sa x? Kasi kung makikita natin, wala naman tayong forces sa x-axis natin. Diba? Wala naman tayong forces sa x direction. So, hindi na siya option natin. So, as option natin is moment. Sa case nito, yung aking pipiliin ay moment at A. So, bakit moment at A pinili ko? Lahat naman to pwede. Moment at A, B, G, C, D. Okay lang naman kahit agad ang gamitin natin. Possible pa din naman makakuha tayo ng tamang answer. Pero pipiliin ko ay moment at A. So, mamaya pwedeng makita natin kung bakit. So, kunyari, gamitin mo natin yung summation of forces sa y direction. So, take lang natin madali. So, bakit ba ang itsura niya is ganito? Bakit siya summation of forces on the y direction ay equal to 0? Bakit equal to 0? Kasi ang topic natin dito ay statics. Ibig sabihin, yung ating objects ay, kumbaga, hindi gumagalaw. So, sa concept ng dynamics, ang formula niya ay force is equal to mass times acceleration. Ibig sabihin, para ang isang object ay mag-accelerate or magkaroon ng change sa kanyang movement, need natin ng force. Force ang cause ng acceleration. Kung bakit nag-accelerate ang isang object, dahil yan sa ating force. For example, etong object is at rest, hindi siya gagalaw. Diba? Meron siyang mass, pero hindi siya mag-accelerate unless tayo ay may tig-exert na force. Kasi again, ang acceleration, yan yung ating change in velocity. So currently, since siya ay at rest, hindi siya moving. Ang kanyang velocity ay 0. But since tayo ay nag-exert ng force ng moving object, diba, from 0, nagkaroon siya ng movement. So ibig sabihin, siya ay nag-accelerate. Nagkaroon ng change in velocity from 0 to something. Ibig sabihin, siya ay nag-accelerate, ibig sabihin meron tayong force na tig-exert. Kapag siya ay nag-move, automatic, ang ating force dito ay hindi 0. Kung sa case neto, siya ay moving sa ating x-axis. Kung nag-edit ating x-axis, siya ay moving around the x-axis. Ibig sabihin, yung ating forces sa x-axis, hindi siya in equilibrium. Hindi siya part ng statics kasi moving siya sa x-axis. So kapag ganun, ang summation of forces natin sa x direction, meron siyang value, hindi siya 0 kasi moving siya. So kapag naman sa y direction, moving din siya. Kaya from up, bumagsak, or from baba, tumaas, ibig sabihin ng ating summation of forces sa y direction ay hindi 0. So ganoon lang siya. Sa case neto, since yung ating objects ay nasabi natin dito ay hindi gumagalaw, ibig sabihin dapat
ang ating forces ay 0. Kasi again, force ay nag-cause ng motion. If ang object ay hindi in motion, ang force niya ay 0. Kasi again, wala siyang kinakos na acceleration. So again, pag sinabi natin in a state of equilibrium, hindi lang siya basta at rest. Meron din tayo tinatawag na constant motion or kumbaga constant velocity. So siguro next time na natin yun i-cover. Basta sa case na ito, ang focus lang natin ay objects at rest or yung objects na hindi gumagalaw. So yan, ano ba yung ating mga forces sa Y? So, yan. Replace natin to by 0. Then dito, isukit natin lahat ng ating forces sa Y direction. Yung ating, meron tayong assumption dito. Pag pointing upwards, siya ay positive. Pointing downwards, siya ay negative. Okay. So, para sa NA, pointing upwards, so siya ay positive NA. Para sa NB, pointing upwards, plus NB. 300 newtons, pointing downwards, negative 300. 120 pointing downwards, negative 120. And 180 newtons pointing downwards, negative 180. So, simplify natin. Negative 300 plus negative minus 120 minus 180. Yan ay negative 600. Tama ba? Tama. Write natin NA plus NB minus 600. So, dito, makita natin, wala pa naman tayo magagawa dito. Diba? Two missing variable, wala pa tayo magagawa dyan. So, pag ganyan, move on muna tayo sa next na equation natin. So, again, marami tayong option. Pwedeng MA, MB, MC, MD, or MG. So, pipiliin ko na lang dito ay MA. Kasi para sa akin, pwedeng ito yung pinakamadali na option natin. So, at naman siya, okay lang naman. Pero ito na pinili ko. So, katulad dito, gagawa din tayo ng assumption. So, kunyari sa akin, ang gusto ko, kapag siya ay moving counterclockwise, siya ay positive. Kapag siya ay moving clockwise, siya ay negative. So, replace natin to by 0. Then, saka natin ipwesto yung ating mga moment. Again, ang moment ay force times distance. Kasi, for example, wait, hanap tayong example. So, wala akong mahanap na example na item. So, imagine na natin yung pintuan. Ito yung wall natin. So, ito yung pintuan natin. So, ito yung ating doorknob. So, etong pintuan, kapag ikaw ay nag-push dito mismo, for example, ikaw ay nag-exert ng isang force, meron kang applied force dito sa ating mismong hinge ng door, hindi siya bubuka pag ganito, diba? Hindi siya open pag ganyan. Kahit anong push mo dito, hindi yan bubuka. Pero if ikaw ay mag-push dito sa part na to, kahit hindi mo mawaka yung doorknob, i-push mo lang yung door. Kung nag-open naman yung door, kapag i-push mo dito, mag-move siya, bubukas siya. So, yan ang concept sa moment. Kailangan mo, aside sa meron kang force, kasi kung wala kang force, hindi naman open yung pintuan. So, need mo ng force, and aside sa force, kailangan mo din ng distance from kanyang door hinge. So, etong door hinge, yan yung ating tinatawag na moment center. Kasi dyan ka iikot. Yan yung axis mo na iikutan. So, kailangan meron kang distance from dito to dito. Dapat magayo yung force mo. So, pwede ka mag-exert ng force dito. Pero mas madali kung dito ka mag-exert ng force. Parang sa bomba ng tubig. Kung ikaw ay hawak sa pinakadulo ng parang lever, mas makakuha ka ng tubig. Diba? Kunwari, ito yung water pump natin. Ay, mga itsura niya. Nalagay yan. Kunwari, ito yung water pump.
if ikaw maghahawak dito ka mag-push down, mahirap lumabas yung tubig. Mahirapan kang mag-push down i-give ng tubig. Pero if ikaw mag-push down dito, mas madali, di ba? Because ang point natin, kung nag-ete ka ng line of action, meron kang distance dito. Kailangan may distance ka from moment center. So para mas madali, ang pinipili natin distance ay yung perpendicular sa ating force. Specifically sa kanyang line of action. Kasi kung yung ating force ay sabihin natin may angle, ganito, may angle, medyo mahirap siya i-solve. So ginagawa natin, para mas madali, perpendicular distance. So solve na natin para mas makita natin. So ayan, meron tayong iba't ibang forces, pero ang point natin, dito siya iikot. Again, etong NA, wala siyang moment around A. Kasi again, sabi natin, kapag ang force mo ay direktang dumadaan sa moment center mo, case nito ay sa point A, hindi ka iikot dyan. Parang sa door, pag ikaw mismo ay nag-push dun sa part sa may hinge, hindi bubukas yung pintuan. Ibig sabihin, at point A, etong NA ay walang moment. Next naman is point B. Sa point B naman, meron tayong force, etong NB. So imagine natin, etong NB, iikot around point A. So start tayo dito, siya iikot around point A. Kung makita natin, ang kanyang ikot ay counterclockwise. So siya ay positive. Next, sabi natin, aside sa meron tayong force, need natin yung kanyang distance. To be specific, perpendicular distance. Ang guide lang naman natin, if ang ating force ay moving sa vertical direction, yung ating perpendicular distance ay sa horizontal direction. So, case nito, ang kanyang distance from point A to point B ay 1 meter. So, next naman, after NB, dito naman tayo, 300 newtons. So, kapag moment, hindi importante yung direction ng force. Hindi yung force tinitingnan mo, but rather, yung kanyang rotation around ng axis. Ang kanyang ikot ay, so trace natin, trace mo natin ito. Pababa ka dito, ikot ka around point A, babalik ka sa dulo na. Ang ikot mo ay ganyan, clockwise. So siya pala ay negative. Ngayon, gaano siya kalayo sa ating point A? From point G to point B, siya ay 0.4. From point B to point A, siya ay 1. So adang natin, 1 plus 0.4, siya ay 1.4 meters. Next naman is 120 newtons. Ang kanyang distance ay 1 plus 0.4, 1.4 plus 0.5, siya ay 1.9. Next, ano ba yung pag-ikot niya? So, erase natin ulit. So, ko na yung drawing para tipid tayo sa oras. Pababa ka dito, iikot ka around point A, babalik ka dito. Kung makita natin ang movement niya ganito, and eto siya, clockwise. So, siya ay also negative. Next, etong point C, ay tapos na pagka tayo dito. 1 plus and 0.9 plus 1, 1.9. Next naman is etong 180 newtons. Ang kanyang distance ay 1 plus 0.4, 1.4 plus 0.5, 1.9 plus 0.9 ay 2.8. Tama ba? 9 plus 9, 18 plus 1. Tama, 2.8. Kung siya ay ikot din, around point A, kanang direction ay also clockwise. So, siya ay negative. So, kumbaga, ito yung reason ko kung bakit pinili ko yung point A. Para at least dito, pare-pareho yung kanyang mga sign. Ito na yung naiba. So, simplify natin to. Solve ko lang sa calculator.
So, using ating calculator, ito, negative 300 times 1.4 minus 120 times 1.9 minus 180 times 2.8. Ang nakuha natin ay negative 1152. Siya ay NB minus 1152. So, next naman, isolate natin yung NB. So, may 2 option tayo. Pwede mong ilipat sa kabila to, or eto ilipat mo dito. So, eto na lang. At least positive na to. Kapag nilipat mo sa kabila, siya ay magiging positive 1152 is equal to NB. And again, since equal lang naman siya, pwede mong palitan ng pwesto niya. Diba? Kunwari, NB, para mas maganda tingnan, NB is equal to 1152. Diba? Kasi ito, 1152 is equal to NB. Kapag binaliktad mo, okay lang naman. So, sa case nito, nung tayo kumuha ng moment, yung isang force natin is na-cancel out natin. So, sa case nito, all throughout nitong solving natin, isa lang talaga yung ating missing na variable NB. Kaya madali siya na-solve dito. So, may times na maka-encounter tayo ng cases na hindi siya ganito kadali. Na sa case nito, ngayon after makakuha ka ng another equation, aside sa 2 missing variable ka dito 2 missing variables ka din. May mga cases na gano'n. So, pag tumatagal, makaka-encounter tayo nun. So, eto, solve muna natin. NB, okay na tayo. So, again, sabi natin, since 2 lang naman ang ating missing variable, ang maximum number of equations natin ay 2 lang din. Eto and eto lang. Ngayon, nakuha natin yung NB, dito, meron kang NA. So, kapag eto ay pinalit mo dito, ito yung asterisk. Replace natin ng NB by 1152 minus 600. Solve natin. Siya ay 552. So, need na natin ay i-transpose to sa kabila. So, siya ay magiging negative 552 is equal to NA. Or, para mas maganda tingnan, NA ay equal sa negative 552. So, yan na. Nakuha natin ang ating NA and yung ating NB. So, kung makita natin, ito ay negative. Pero sa ating illustration, yung ating NA ay pointing upwards. Meaning, etong assumption natin na yung NA ay pointing upwards ay maglipaga. Kapag ganon, ang gagawin lang naman natin, since siya pala ay negative, ibig sabihin, etong illustration natin, may error. Kapag ganon, easy lang siya na correction. If eto ay pointing upwards, gawin mo lang siya na pointing downwards. Diba? If ito yung mali, rotate lang natin. Ito na yung tama, pointing downwards. Kasi again, ang sabi natin, dapat equal yung ating forces para 0 ang total niya. So, kunyari, yung ating NB kasi, yung ating NB, 1152. Ito gamitin natin. Diba? 0 is equal to NA plus NB minus 600. Diba? Summation ng ating y forces ay 0. So, dapat, ito talaga ay mag-equal ng 0. So, yung ating NA, negative 552. Yung ating NB, positive 1152. And yung ating, ito, ay negative 600. Kapag tig-add natin yan, negative 552 plus 1152 minus 600. Zero yan. Ibig sabihin, sa ating y direction,
meron tayong zero na movement. Kasi wala tayong forces. Zero acceleration. So, yung ating force dito ay zero. Ibig sabihin, hindi gumagalaw itong object. So, yun. Yun yung purpose natin dito. So, yun yung ating first problem.